check the mic and make sure it sound right, boys. Hi guys, great day sa inyong lahat and welcome back to my channel. And for today's video, nahihirapan ka bang matulog dahil sa ingay ng iyong paligid? Or gusto mo lang ng relaxing music para makapag-concentrate ka sa mga ginagawa mo? Pwes, maaari mo itong subukan, ang Sleep Sounds app. Ang Sleep Sound app ay isang mobile app na maaaring makapagbigay sa iyo ng mga background music na maaaring makatulong sa iyo sa iyong pagtulog o sa iyong pagre-relax. Meron din itong mga sound effects na maaari mong i-remix sa mga background music na swak sa iyong taste. Free version yung i-share ko sa inyo guys, kasi kapag nag-check ka sa mga app store, halos karamihan ng mga sleep sound apps ay may mga bayad or naka-premium. Sa pag-check ko, merong umaabot ng almost 1,000 per month, which is para sa akin, in my own opinion, masyado itong mahal. Kaya naman, ilalagay ko dito sa description box itong app na i-share ko sa inyo. So, huwag na nating patagalin, umpisahan na natin. This is Eman and welcome to Great Day Channel. So, we are here guys sa Sleep Sounds app interface. So, sa baba, merong tatlong icon, yung sounds, custom, and settings. So, dito agad may kita nyo kagad yung mga sound effects or background music na pwede mong pagpilian while you are relaxing or you want to sleep. So, dito sa halimbawa, ito, yung oceans. Yan, ito yung pwede mong gawing background music habang nasa kwarto ka, nagre-relax, or nasa backyard ka. Ayan, so, back tayo guys. So, dito, pwede tayong mamili. So, halimbawa, itong cafe. Ayan. So, dito sa cafe, ito yung magandang, kunyari, nagre-relax ka, nasa terrace ka, nandun ka sa terrace ninyo, nagkakape, nagsusulat, or gumagawa ng work. So, pwede mo itong edit or pwede mo itong i-customize. Just click dito itong third button sa right. Pwede mo siyang lagyan ng ibang sounds. So, halimbawa, tanggalin natin yung crowd. Yan. So, para medyo mas maganda pakinggan. So, dito na-adjust mo din yung volume ng music na nilagay mo. Pwede mo siyang lakasan. Pwede mo rin siyang hinaan. Yan. So, yun yung music. For example, gusto mong dagdagan ng konti pang sound effects. Click natin tong violin. Yan. So, halimbawa, di mo siya gusto, tingin tayo sa harp. Yan. So, medyo maganda yung pagkaka-jive ng harp saka ng music. Yan. So, if you are satisfied with that combination, just click the check button. Yan. So, may konting ads lang naman nalalabas. Kasi dahil nga free app to, so usually ang ibang free app merong mga ads. So, yan. Automatic naka-combine na siya doon. So, pwede mo siyang i-post. Yan, pwede mo siyang i-post. Pwede mo siyang i-play ulit. So, halimbawa, gusto mo lang siyang i-play for 2 hours or 3 hours, pero naman din siyang timer. Yan. So, nakalagay dito, no timer, custom 10 minutes, halimbawa, for 2 hours lang. Ayan. So, automatic, just click the play. And then, after 2 hours, automatically mag-stop yung music. So, pause muna natin for a while para mas marinig nyo yung explanations ko. Ayan. Dito tayo sa customs, guys. Dito sa customs, pwede kang mag-combine ng mga gusto, iba-iba mong trip na background music or effects. Ayan. Ayan. Tanggalin natin to. Flute. So, anong maganda kayong i-partner natin sa flute? How about the bird?
Yan. Medyo masarap pakinggan. Adjust natin yung volume ng flute, guys. Sagot na pala. Tapos, maganda kung medyo forest type. Bawasan natin ng konti yung sounds. Angat natin ng konti. Yan. Tapos yung bird, bawasan natin ng konti. Yan. Para ka nang nasa forest. Habang may ginagawa ka or nasusulat ka, nakita mo para ka na rin nasa forest. So, if you're satisfied with that, just click the speaker icon and then save the custom. Yan, automatic nagsisave na siya doon. Yan, so makikita mo ito. Ito yung kinustom mo for 2 hours. Edit custom. Yan, so pwede mo siyang pangalanan. Like dito. Relaxing with birds. Okay. And then, click the check icon. Yan, so automatic. Nandito na yan. Makikita mo kagad. Yan. So, dito naman tayo sa settings, guys. Go Premium. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Meron dito 50 pesos per month. So, not bad. So, meron na ditong additional. May mga lang to. Kapag may mga
extra added or new added background musics. So dito yan sa premium plan. So sa rate us and share, you want to share this app version, feedback, credit, privacy policy, or more free apps. So dito sa more free apps, Lullaby, binaural beats app, meditation music. So dito pwede nyo i-check yung additional app na gusto nyong i-download. And that's it for the Sleep Sound app. At yun na nga guys, nakita nyo na yung mga features sa loob ng Sleep Sound app. Hopefully nakatulong ito sa mga tao na nahihirapang matulog at sa mga naghahanap ng relaxing music while concentrating on their task. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. At please don't forget to like and subscribe to my channel para lagi kang updated sa aking mga latest videos. At tandaan, anuman ang pagsubok, anuman ang problema, kayang-kaya natin yan. Always make your day a great day. God bless you. It sound right, boy.